Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, Maria Quick Vlogs. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na, like, and share. Okay, so for today's video, gagawa tayo ng lasagna! Okay, kung mahilig ka sa lasagna, then para sa'yo ang video na to. So guys, ito yung ating mga kakailanganin para sa pagluluto ng lasagna. Hi guys, so mag-start na tayong magluto. So, ngayon, nagpapainit na ako ng mantika para mag-saute na tayo ng onion. So, next na natin yung ating sausage. Well guys, hindi ko alam kung, hindi ko na rin natingnan kung ilang pounds ba to or ano, kasi kung ikaw guys, kung ikaw ay katulad ko na mahilig magluto pero hindi naman or wala namang pakialam sa measurement, no? Yung ano lang, yung bang tansya-tansya lang ba? Ako yun eh. Isa ako doon. So, ito yung Italian sausage. Then, meron ako ditong beef naman. So, pagsasamahin natin yung beef and Italian sausage. So, kailangan lang natin itong igisa hanggang sa maging brown na siya. Huwag namang susunugin. Sanatin ang gawin ako. So, yan guys. Kung mapapansin nyo, naglipat ako ng, nagpalit ako ng lutuan kasi ang liit nga nung pan ko. Maglalagay pa tayo ng mga sauce. So, kailangan natin ng mas malaki. So, ito guys, brown na siya. So, ilalagay na natin yung ating diced tomatoes. Then, sunod na natin yung tomato and pasta sauce natin. Sabi ko nga sa inyo, tayo yung mga kusinerang luto, ano lang, yung tansya-tansya lang. So, first, lagay muna tayo ng tomato sauce. Tansya-tansya lang kasi ayaw naman natin na sumobra ang asam. Tayo. Marami naman tayong stock dyan sa baba. Pero syempre, kailangan tama lang dito. Then, halo-halo lang. So, add na rin natin tong ating pasta sauce. Dun sa una kong niluto, walang pasta sauce. Ito, nakita ko lang din na naglagay siya ng pasta sauce. Or spaghetti sauce. Wala kasi ditong spaghetti sauce eh. Sa US. I mean, hindi katulad yan sa atin sa Pinas na nakikita ka talaga na spaghetti sauce na nakapack. Dito, kahirapan. Ito nga, may nakita ako Italian pasta sauce. So, tingnan natin ito. So, ginamit ko to nung nagluto ako ng spaghetti. So, okay na yan. O, diba? Tansya-tansya. So, lagyan natin ito ng ating tomato paste. So, mag-add na tayo ng ating soap. Huwag mo naman ilahat yung isang bote kasi baka naman magka-UTI ka. Siyempre yung ating, kaya tamad akong yung may grind na paminta. Ito na lang yung gagamitin ko. Malay na nga sa paghahalo eh. Pagamitin nyo pa ako nun. So, ito na lang. Huwag ng juicy. And then, syempre, kailangan natin ng sugar at pabalance.
So, sa mga nagda-diet dyan, mga umiiwas sa sugar, hindi ko na sinama yung sarili ko, hindi ko na nagagawa. Ay, nag-intermittent fasting ako before, kaya lang pinigil ko. Wala namang kwenta. Lalo na pagdating namin dito sa US ng anak ko, gusto ko. Siyempre, yung pagkain dito, iba. Tapos yung hobby mo. Diba? Kasi magdobli-dobli pa ako ng luto, diba? So, hindi ko siya pwedeng gawin. Pero doon nagliles naman ako ng rice. Hindi doon na ako karami kumain ng rice. But, sa intermittent, no, not intermittent fasting. Hindi ko pala talaga nagagawa yun. Ang sinasabi ko pala is yung low carb diet. No, hindi siya pala diet. Ano ba yan? Mali-mali yung mga sinasabi ko. Low carb lang siya. Meaning, iiwas ka sa mga matataas na carbohydrates. Low nga eh, diba? So, yung intermittent fasting, iba pa kasi yun. Hindi ko yung nagagawa talaga kasi hindi ko kayang hindi kumain. Kahit itong asawa ko, alam na yan. Diyos ko, lagi na ako, mayat-maya sasabihin ko, no, but hungry. You're always hungry. Lagi nang diet sa akin. You're always hungry. So, now let's add our Italian seasoning. Again, tansya-tansya lang din yan. Wala namang masamang sa tansya-tansya as long as matunong kang tungod siya. So, luto na siya guys. Ito siya. Kita niyo ba? Sorry ah. Hindi siya lang dito. Pero, yan na siya. Luto na siya. So, yun guys. Para mas masarap yung ating meat sauce, yung mozzarella cheese, nakalimutan ko pala. So, ito. Lagyan natin. Lahat ko ba ito? Lahat na. So, nilahat ko siya. Yan. Sarap-sarap lang yan. So guys, sinet aside ko na yung ating mix sauce. So now, lulutuin naman natin yung ating white sauce. So nakakita nyo ba? So this time gagamitin natin is butter. Lumaglag ka. Huwag nating susunugin yung ating butter. Pinaka-importante yun. Siyempre, para hindi maglasang sunog ng ating white sauce. Ganito talaga ako magluto. Kaway-kaway sa mga ganitong magluto. Oh. Mga nakapamewang. Nakakangalay eh. Ganito talaga magluto. Or baka naman, kulang alam ha. Ewan ko, sa mga taga Batangas, yung mga Batanggay na dyan, kaway-kaway. Ganito kami magluto eh. Siguro kahit hindi naman. Siguro kahit sino na naman. Yung. So, okay na ating butter. Lagay na natin yung ating all-purpose cream. Sayo-sayo. Diba? Eh nga pala guys, sa pagluluto ng lasagna, ang kailangan talaga dito is yung ricotta cheese. Which is, ginawa ko siya or sinama ko siya nung unang luto ko ng lasagna. Ang problema mo, ngayong umaga, as in, ngayong umaga lang. Ngayon lang, nag-prepare ko. Pagkita ko dun sa leftover ko na ricotta cheese, oh my goodness, may amag na siya. So, hindi ko na siya sinama. So, ito, kaya nag-improvise na lang ako. Kumbaga, modify tayo ng recipe. Siyempre, mag-add tayo dito ng milk kasi kailangan natin marami yung ating white sauce. So, add tayo ng milk. I think, kailangan kong dagdagan ng all-purpose cream. So, dagdag tayo nito. Ang labnaw mo. Siyempre, papalaputin natin. Kasi kailangan natin ng ito, cornstarch. So, ito na. Dagdag na tayo ng cornstarch. Tatlong kutsara lang muna. 3 tablespoons. Parang mali yung ginawa ko. Dapat binabot ko muna. So, yun guys, kung mapapansin niyo, lagi na lang si kung mapapansin niya. Diba, nag-add ako ng cornstarch kanina. Na-direct ko siya ng lagay. Eh, dapat kapag maglalagay ka ng cornstarch sa malamig na tubig, ang nangyayari, nagbuo-buo siya dito. So, sinala ko pa siya. So, ito na siya ngayon. Okay na ulit. Okay, so, dahil malabnaw pa siya, ayun, magdadagdag ako pa ng cornstarch.
Ayan, lumalapot na siya. So, ganito yung kailangan natin. So, pwede ko na lang i-add yung ating parmesan cheese. Grated parmesan cheese. Yun. Sarap. Saya, nagawa ko din. Yes. Parang mas maganda pang hago sa una kong ginawa. Trouble din yung una kong gawa. Well, kasama talaga sa buhay yan, guys. Yes, sa pagluluto, sa totoo lang, lalo na't hindi mo naman forte, hindi madaling magluto. But, kung gusto mo talagang matuto, syempre, kahit anong bagay pa man yan, kahit anong trabaho man yan, kung gusto mo naman talagang matuto, willing ka. So, gagawa mo ng paraan, syempre, susubok ka. Experiment ka muna, di ba? Ako, dun ako nagsimula. Kasi yung nanay ko, unang tinuro nun sa akin is pag-chicken adobo. Paano lutuin ang chicken adobo. So, of course, nung una, may guide niya, pero syempre, hindi mo naman siya laging kasama. So, nung hindi na kami magkasama, kasi nga, nagpunta na siya dito sa US ng 2014. So, of course, kailangan ko magluto para mabuhay kami mag-ina. So, yun. Nag-start ako magluto sa akin, and then, yun din, nag-add din ako ng mga recipe na wala sa kanya. And then yun, hanggang sa napasarap ko yung chicken adobo ko, at gusto rin naman ng mga nakakatikim nito, di ba? Yun yung maganda eh. Dapat marunong ka. Dapat marunong ka sa buhay, kasi kung hindi, talo ka. Diba? Lalo na tayong mga misis, tayo yung syempre magsisilbi sa mga asawa natin, no? Kailangan laging busog yung tiyan nila. Hindi lang tayo, dapat sila din. So, okay na to, dadagdagan ko lang yan ng parsley flakes para lang makulay siya. So, yan. Sabi ko sa inyo, tansya-tansya lang ulit. So, yan. Tansyahan lang. Ito na siya. Ito na siya. Oh, ay. Oh, pak. Masaya lang. Tama-tama lang siyang ikalat mamaya. Oh, charan. Ay, tay. So, okay na. Alright, guys. So, now, ready na yung ating meat sauce. Ready na rin yung ating white sauce. So, gawin na natin yung ating lasagna. So, mag-start na tayo. So, of course, first, lagay muna tayo ng ating meat sauce sa ilalim. Kita nyo ba? Sorry, kailangan ko lagyan ng towel yung una kasi medyo mainit pa rin siya. So, yan. Ito na naman, mamemewang na naman tayo ngayon. So, ito, lagay tayo ng meat. Hayaan nyo nang putol yung mukha ko kasi ang mahalaga, nakikita nyo yung ginagawa ko. Alright, then maglagay na tayo ng ating pasta. Make sure lang na nilagyan nyo na siya pagkaluto ng pasta is nilagyan nyo siya ng konting oil kasi para hindi siya magdikit-dikit. Ay, nasira po siya. Sige na, try lang yan. So, ito na siya. Then, lagyan ulit natin ng meat. Then, bago yung ating white sauce. Well, since marami naman yung karne natin, damihan na natin yung lagay. Kasi kaka-spaghetti lang namin, hindi ko alam kung pag magluto ako ng spaghetti is kakainin ba nila. Kanan sabihin, yun na lang yun ang niluluto ko, diba? So, importante din yun, guys, na kailangan, diba? Hindi naman sila maumay sa niluluto natin, diba? So, maglagay na tayo ng ating white sauce. So, ganun lang guys. Ulitin nyo lang yung first na process natin, yung ginawa natin kanina. So, ulit-ulit lang yan. Saya-saya.
Okay, so, andito na tayo sa ating last layer. Yay! Yes! Andito na tayo sa last part ng ating lasagna. So, I guess, malalahat ko naman yung karne. Oops. O, diba? O, kita niyo yan. Hi nga pala sa sister-in-law ko na si Sarah. Sabi niya, turuan ko daw siya gumawa ng lasagna. So, eto na. Sana mapanood mo to, though it's Tagalog, pero may procedure naman kasi. So, all you have to do is to follow the procedure. Alright, so dito na tayo sa ating last part. Lagyan natin ito. Madami. Para kumalat siya. Yes, okay na yan. Haluin na natin. Ay, not haluin, but ikalat na natin. Spread. Okay, so last, eto. Maglalagay tayo ng mozzarella. So, ito siya. Magyad-yad tayo ng mozzarella. Damihan natin para masarap. Alam mo yun, yung as in, pag hiniwa mo siya, makikita mo yung ano. Kahit ubusin ko to eh. Sabi ko sa inyo, mahilig ako eh. Cheese. Sa cheese? Eh, bagad yung iniisip nyo eh. Mahilig ba saan? Kayo ba? Ano ba yung mga hilig nyo? Na cheese. Lagyan na natin. Saya-saya. Grabe, ang dami. Ay, grabe. Pak na pak to later. Nasabi ko sa inyo. Tatakam na ako. Kaya lang kailangan pa natin itong i-bake ng 1 hour. Ngayon, para mas maganda siya, lagyan ulit natin siya ng parsley sa ibabaw. So, balikan ko kayo mamaya kapag okay na siya. So, ngayon ilalagay ko na yung ating lasagna dito sa oven. So, nakapag-preheat na ako ng 375 Fahrenheit. So, bake natin siya for, it's hot. I-bake natin siya for 1 hour. Oh my goodness. Shucks. Alright. So, here. So, magta-time tayo ng 1 hour. So, guys, ito na yung ating lasagna! Yay! So, guys, sabay-sabay na natin tikman yung ating lasagna. Masasabi ko, mas masarap pa siya kaysa dun sa una kong ginawa. Kahit na wala siyang ricotta cheese, wow! Iba yung sarap niya kaysa dun sa una kong ginawa. So, sana gawin nyo din to, guys. Well, walang masama na mag-modify ng recipe. Sarap. Promise. So, hanggang dito na lang, guys. Sobrang haba na nitong video na to. So, sana samahan nyo pa rin ako sa mga susunod ko pang mga recipes na gagawin. So, bye-bye!